Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ulit ng isa sa mga pinsan ko. Naitago na lang natin sa pangalang Kuls. At syempre, ang ating bida na si Johnny. Taong 2015, Barangay West Crame, San Juan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira si Kuls kasama ng pamilya niya sa West Crame. Ilang taon na din silang nakatira dito nung nangyari sa kanya ang isang insidenteng hindi niya malimut-limutan buong buhay niya. Normal naman ang nagiging takbo ng pang-araw-araw niyang buhay. Dala ng kuryosidad, naisipan ni Kuls na mag-aral ng gawi ng isang wikan. Sumama siya noon sa isang grupo ng mga wikan na medyo may galit kay Johnny. Itong grupo na to, yung palaging naninira sa may mga gamit sa kanan. At sila din ang grupo na palihim na tumitira kay Johnny. Hindi alam ng grupo na to, nakakilala ni Kuls si Johnny. Kaya naririnig niya yung mga usap-usapan tungkol sa kanya. Nalaman lang ni Kuls na si Johnny pala ang tinitira nila nung ipakita nito yung Facebook ni Johnny sa kanya. Nagulat si Kuls nun. Pero syempre, hindi niya pa rin pinahalatang kilala niya si Johnny. Wala namang kaso yun kay Kuls. Ang sa kanya lang naman, gusto niyang matuto o alamin ang gawin ng mga wikan. Hanggang sa ilang buwan ang lumipas, marami na siyang natutunan sa mga ito. May mga dasal na ding binigay sa kanya na kailangan niyang dasalin araw-araw. Ang hindi niya alam, yung mga dasal na yun pala ang magpapahamak sa kanya. Hanggang sa dumating ang araw na nagsimula ng mamaga ang kanyang paa, tuhod, papunta hanggang balakang. Nung una hindi niya iniinda kasi may mga parte lang naman na maga, tsaka nakakakilos pa siya ng maayos. Sa pagpatuloy ng araw, palala ng palala ang pamamaga. Dumating na siya sa puntong hindi na niya maihakbang ang mga paa niya. Dahil sa tuwing gagawin niya yon, kumikirot yung maga. Tapos hindi na niya mabaluktot yung tuhod niya. Parang kapag uupo siya at mauunat yung balat sa tuhod niya, may kung anong naiipit sa gitna nun na parabang sasabog. Apektado na pati ang trabaho niya. Hindi na niya alam kung anong gagawin niya. Lahat naman ng doktor na pinuntahan niya, hindi masabi kung anong dahilan ng pamamaga. Unang-una, wala naman siyang sugat. Normal din ang dugo niya. Wala siyang diabetes. Hindi din allergy kasi 2 mahabang area lang yung maga. At hindi yun Makati. Talagang masakit lang. Unang naging duda ni Kuls, baka merong nangkukulam sa kanya. Kaya nagpatulong siya sa samahan ng wikan na sinalihan niya. Ang daming ginawa sa kanya nun. Iba't ibang klase ng tawas, basa sa ora, basta lahat ng alam nilang pang-detect ng sakit, ginawa nila kay Kuls. Pero iba-iba ang sinasabi nila. Ang sabi nakatapak siya ng duwende, napagtripan siya ng engkanto, may pamilya ng nuno ang nangungulit sa kanya, iaalay siya sa mga maligno. Ang dami.
mahahalata mong haka-haka. Hindi niya alam kung kanino siya maniniwala. Kasi nga iba-iba eh. Hanggang sa naisipan na ni Kulz na magpatingin na kay Johnny. Wala na siyang pagpipilian eh. Para kasing pinagtitripan siya nung samahang sinalihan niya. Ang duda niya pa, isa doon ang tumitira sa kanya dahil alam nitong kilala niya si Johnny. Yun yung pinakamailap sa kanya sa grupo. Kaya kasi nung magbasa ng aura at ng utak. Kahit anong pakikisama doon ni Kulz, hindi niya talaga nagiging kaklose. Nung wala na talaga siyang malapitan, kinontak na niya si Johnny. Itong panahong ito, kasalukuyang maraming ginagawa si Johnny. Bukod sa trabaho niya, sa mga estudyante niya, may mga iilang pasyente pa siyang minomonitor. Kaya hindi siya makakapunta kila Kulz. Pwede naman niyang sadyain si Johnny sa tinitirhan nito. Pero yun nga lang, pagtapos pa ng trabaho niya. Mga 10:00 ng gabi ang uwi nito ni Johnny. Nung nakausap na ni Kulz si Johnny, ganun nga ang naging setup nila. Sasadyain ni Kulz si Johnny sa bahay nito. Nung nagbigay na ng go signal si Johnny kay Kulz, bumiyahe na ito papunta sa kanya. Sakay siya ng taxi noon kasama ng isang kaibigan. Pero sa taxi pa lang, marami nang pinapalipad sa hangin si Johnny sa kanya. Kaya wala nang malay itong si Kulz nung bumabiyahe siya. Ang kaso lang, sobrang daldal ni Kulz nung mga oras na yon. Gawa ng nakasapi na pala sa kanya yung gumagawa ng perwisyo sa kanya. Kaya naman, takang-taka yung kaibigan ni Kulz sa kanya. Kasi sobrang daldal talaga nito. Ang dami niyang sinasabi sa driver ng taxi. Ang banat niya pa palagi, "Huwag mo nang ituloy yung biyahe, Manong. Nagsasayang lang tayo ng oras pare-pareho. Walang mangyayari dito. Hindi to gagaling. Gusto mo ibangga ko tong taxi mo eh." Yung kaibigan naman niyang walang alam, inaawat siya. Kasi pinipikon talaga ni Kulz yung driver ng taxi. Tapos iba yung boses. Parang maliit na tao yung nagsasalita. Yung driver, hindi naman nakikinig eh. Tatango-tango lang. Ang kaso lang, bigla na lang tumayo si Kulz sa likod ng taxi at inagaw yung manibela ng driver. Dito na nagalit yung driver sa kanya at sinabihan silang bumaba na lang. Baka mamatay pa sila kapag nagpatuloy yung biyahe. Ilang segundo ang lumipas. Kumalma si Kulz. Nagmamakaawa yung kaibigan niya sa driver. Ang sabi na lang nito, baka nagdedeliryo lang si Kulz. Kasi nga, magang-magana talaga yung buong hita niya eh. Hanggang balakang pa nga, di ba? Nung nakita ng driver yung dalawang hita ni Kulz, naawa ito. Kasi kung titingnan mo talaga yung mga hita niya, akala mo dalawang hita ng taong pinagpatong. Ganun na kagrabe yung maga. Sa pagpatuloy nila ng biyahe, tahimik na lang si Kulz pero puro naman ito bulong. Ayon sa kaibigan niya, ang palagi niyang sinasabi, "Yari ako, yari ka, yari tayo. Mamamatay to, mamamatay tayo. Ano bang sinasabi mo? Pare-pareho tayong mamamatay. Malapit na." Puro ganyan yung bukang bibig niya.
tapos nanginginig din yung buong katawan. Makalipas ang 1 oras na biyahe, dumating sila sa tirahan ni Johnny. Bumaba na yung kaibigan niya at nagbayad na sa taxi. Pero si Kulz, nanatili sa loob ng taxi, nanginginig, at panay na ang tulo ng laway. Animoy, para itong takot na takot. Umaarte pang nasusuka. Yun bang gumagawa siya ng paraan para hindi bumaba ng taxi? Ang kaso lang, biglang lumabas si Johnny ng bahay. Nagpatunog lang ito ng daliri at kusa nang lumabas si Kul ng taxi, naglakad papasok sa bahay ni Johnny na hindi man lang iniinda yung sakit ng mga hita niya. Tatawa-tawa pa si Johnny habang nakatingin kay Kulz. Ang sabi niya pa, "Huli kayo! Kanina ko pa kayo hinahabol eh. Yari kayo ngayon sa akin." Pagbanggit ni Johnny niyan, biglang umiyak si Kulz habang naglalakad. Nakasara ang 2 kamay nito na parang nanggigigil. Kahit anong emosyon pa ang ginagawa niya, wala na siyang nagawa, kundi umupo sa monoblock na tinuturo ni Johnny. Pag-upo nito sa monoblock, pinako kaagad ito ni Johnny gamit ang 4 na buhay na salita. Nanatili itong nakayuko at umiiyak. Umalis si Johnny saglit para kumuha ng tubig. Pagbalik ni Johnny, ang sabi niya kay Kulz, inumin yung tubig na hawak niya. Pero ayaw nung nakasanib. Ang sabi pa nito, "Masusunog kami kapag ginawa ko yan." Ang sabi ni Johnny, "Anong gusto nyo? Isang sakit o matagal na sakit?" Umiiling lang yung nakasapi. Nang bigla na lang lumakas ng lumakas ang pag-iyak nito. Kasabay ng pag-iyak niya, nagsalita na siya ng, "Bata lang ako. Napag-utusan lang po." Tanong ni Johnny, "Batang ano? Duwende? Engkanto? Tsaka, sino nag-utos sa'yo?" Sagot nung nakasanib, "Batang multo ko. Napag-utusan lang ako ng mga nakaitim na nakatira sa bahay nila." Tanong ni Johnny, napag-utusan ka. Anong ginawa mo dyan? Bakit namamagayan?" Sagot nung batang multo, "Nakapatong ako sa mga paa niya habang nakayakap sa balakang." Ang sabi ni Johnny, kaya pala namamaga yung paa niyan hanggang dyan sa balakang. Kasi nakakapit ka. Tama?" Sagot nun, Oo. Maawa po kayo sa akin. Nandiyan na sila. Nandiyan na yung iba." Tanong ni Johnny, "Sino nandyan? Tsaka parang takot ka ata. Yung mga nagutos sa'yo?" Sagot nung bata, "Hindi. Iba. Yan o, yung mga nakapula. Sinasaktan din ako ng mga yan eh." Napaisip si Johnny sa sinabi ng batang multo. Mga nakapula? Ilang minuto ang lumipas. Nagsisisigaw yung nakasaping batang multo. Ang sabi nun, "Sunugin mo na ako! Sunugin mo na ako! Mas masakit yung ginagawa nila eh!" Pinapanood lang ni Johnny yung nangyayari kay Kulz. Hanggang sa yumuko ito at tila ba nabawian ng buhay. Ilang segundo ang lumipas
Unti-unti itong tumingala at tumitig kay Johnny. Nag-iba rin ang boses. Ang sabi nun sa kanya, "Ikaw pala yung nakapagpatawag sa bata. Mahilig ka talagang mangialam." Tanong ni Johnny, "Oh, kilala mo ako? Galing ah. Kayo ba yan? Yung grupo?" Sagot nun sa kanya, "Kilala kita. At nakikita ko ang mukha mo. Kahit malakas ang liwanag mo. Pero ako, hindi mo ko kilala." Napakayabang nung nakasanib kay Cools. Ang sagot ni Johnny, "Hindi nga kita kilala. Pero sa gagawin ko, kusa kang magpapakilala sa akin. Baka nga lumuhod ka pa eh." Kumuha ng papel si Johnny. Inihipan niya yun at pinatong niya sa bumbuna ni Cools. Bigla itong umunat, nanigas ang buong katawan, at rinig na rinig nilang hirap na hirap itong magsalita. Para siyang sinasakal. May mga lumalabas na salita sa bibig niya, pero uutal-utal. Mahirap talagang intindihin. Ang tanong ni Johnny dito, "Ano? Hirap kang magsalita, no? Masakit sa lalamunan? Oh, ito tubig oh. Inumin mo." Inabot ni Johnny yung tubig niyang may dasal. At yung nakasanib, ininom yon ng direkta. Maya-maya pa, bigla na lang itong nangisay at tumirik ang mata. Ang sabi ni Johnny, "Oh, dalawang gamit ko pa lang yung ginagamit ko, patay na kayo kaagad? Akala ko ba malakas kayo? Sige na, tawagin mo pa yung ibang kasama mo." Pero wala. Nanatili lang itong nakaupo sa monoblock at walang malay. Maya-maya pa, may kung ano-anong tinatawag si Johnny mula sa labas ng bintana. Hanggang sa may pinapasok siya ulit sa loob ng katawan ni Cools. Umupo ulit ito ng maayos at nakipag-usap si Johnny. Tanong niya dito, "Sino yung mga nasa loob kanina? Sila ba yun?" Tumango-tango lang yung nakasanib. Matapos sumagot nun, pinakawalan na ni Johnny. Pagbanggit ni Johnny ng, "Balik!" Biglang nagising si Cools. Tanong kaagad nito, "Anong nangyari? Nasa bahay pa ba ako?" Sagot ni Johnny, "Wala na. Nandito kayo sa bahay ko." Takang-taka si Cools kung paano siyang nakapunta doon nang hindi niya alam. Tinanong niya si Johnny. Dito na nagkwento si Johnny tungkol sa lahat ng nangyari. Habang nagkukwento siya, pinapasadahan niya ng tubig na may dasal yung mga namamagang hita ni Cools. Ang sabi niya, pwede na siyang umuwi kapag umimpis na yung pamamaga. Ilang minuto lang at babalik na yon sa dati. Ayon kay Johnny, yung batang nakasabit kay Cools na naging sanhi ng pamamaga ng mga hita niya ay napag-utusan lang nung mga nakatira sa bahay nila. Pero hindi dapat aabot sa ganong kalalang magayon kung hindi ito ginatungan ng ilang wikan. Tama nga ang duda ni Cools sa mga kasamahan niya. Meron ngang tumira sa kanya.
sinabay sa ginawa nung batang multo para mas lumala pa yun. Hindi naman dapat mapapasok ng kahit na anong espiritu si Kulz kung hindi niya pinag-aralan ang gawin ng mga wikan. Isa rin kasi yon sa mga naging dahilan kung bakit may mga puyo siyang nabuksan at nakayanang pumasok ng mga masasamang elemento sa kanya. Kaya ang bili ni Johnny sa kanya, sunugin lahat ng gamit na binigay sa kanya at wag na wag niya itong dadasalin. Isasarado na rin ni Johnny ang puyo niya para wala nang makapasok na kahit anong espiritu dito. May mga iilang orasyong binigay din si Johnny sa kanya para bumalik yung mga gamit niya na pinamana pa sa kanya ng tatay niya na si Tito Jerry. Nagtampo kasi lahat yon mula nung nagdasal siya ng mga kaliwa. Lahat-lahat ng bili ni Johnny ginawa ni Kulz, kaya naging maayos ang takbo ng buhay niya. At ni paramdam ng mga espiritu sa kanila na wala na rin. Kaya hanggang ngayon, tinatanaw na utang na loob ni Kulz yung ginawa sa kanya ni Johnny. Okay, opinyon ko sa kwento. Para sa mga hindi nakakaalam, si Kulz ay isa sa mga anak ni Tito Jerry. Kaya naman nabanggit ni Johnny yung dasal na pampabalik ng mga gamit niya. Gawa ng bago mamatay si Tito Jerry, yan silang magkakapatid. Pinainom ni Tito Jerry ng mga dasal niyang pamprotekta. Sinulat niya yon lahat sa papel, sinunog, tapos inihalo sa tubig. Yan yung ininom nilang magkakapatid. Kaya dapat talaga walang makakalusot na kahit anong masamang elemento sa kanilang magkakapatid. Pero yun nga, dahil nag-aral ng mga gamit sa kaliwa itong si Kulz, unti-unting lumayo yung mga yun sa kanya. Pero dahil sa tulong ni Johnny, bumalik naman yun lahat. Kaso lang, kailangan niya pa ring dasalin yun. At alam niyo ba na yung grupo ng mga wika na tumitira kay Johnny ay patuloy pa rin siyang tinitira? Pero wala naman eh. Hindi naman nakakalusot. Tsaka kumpirmado, yung huling sumanib kay Kulz na mayabang, isa yon sa mga tinuluyan ni Johnny. Hindi na lang sinabi sa akin yung ibang detalye na tungkol sa pagluluksa ng mga wika na yon. Pero grabe talaga. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.